Hi guys, welcome to Royal Q. Okay, ang gagawin nating video for today is tutorial paano i ng Royal Q app sa Binance application natin. So, let's start. Punta tayo sa Royal Q app. Okay. So, nandito tayo sa main dashboard. Sa so, bandang ibabaw yung apat na square, yung pinakauna, API binding, itap natin yan. Itong yellow box. Ayan. So, ito makikita nyo. Binance at Huobi Type, itap natin, Binance. Okay. Pag first timer kayo, ang makikita nyo, ganito. Ganito. Okay. Since na-bind ko na, kaya, na bind ko na to before, kaya ganun, meron siya lumabas na ganun. Okay. So, kukuha natin yung mga information dun sa Binance para ilagay dito. So, punta tayo sa Binance account. Okay. Ito yung main dashboard naman ng Binance. Ito yung home niya. So, sa bandang right side, itong more na icon, itap natin yan. Okay. So, ito lalabas. Scroll down, pinakababa, makikita nyo API management. Tap, API management. Okay. So, antayin natin para makagawa tayo ng API para sa Royal Q. Pasensya na, medyo mabagal yung data ko. Kaya ang tagal mag-load. So ang gagawin ko, itatap ko lang tong back para lumabas. Ayun. So ang gagawin, itatype natin yung Royal Q. Then, create API. So manghihingi siya ng verification code ngayon. So dalawa yung sa akin, nakaset. Sa phone, saka sa Google Authenticator. So, get code muna tayo para sa SMS. So, may marireceive akong cellphone code. SMS. So, 472 723. Sa Google Authenticator naman, kukunin ko 139457. One four five seven, and then submit. Okay, so naka-create na ako ng name ng API para sa Royal Q. So nandito na siya, nasa list na siya. Ang gagawin natin ngayon dito, kopyahin natin tong API key. Ito mga uh, alphanumeric. Okay? Copy. Punta tayo sa Royal Q application. Ito. Ito nakikita nyo API key. I-paste nyo dyan yung kinopya natin. Ayan, nakopya na. So ngayon, secret key naman yung kailangan natin. Balik tayo sa Binance. Binance. Ito. Ayan. So para makita nyo yung nasa baba, eto pag ni-scroll up nyo, hanggang dito lang siya, no? I-tap nyo tong edit. Or kahit itong o, ano na lang, itong triangle na nasa gitna sa baba. Ito. Ayan. So scroll down. Ayun, kita na yung secret key. Kopyahin natin. Copy. Then balik tayo sa Royal Q app. I-paste natin ngayon secret key. Ayun. So, na-paste na natin yung API key saka secret key. Ang next natin gagawin, kopyahin natin tong IP group binding. Etong numero nasa gitna, tapos may copy. I-tap natin yung copy. Ayun, copy successfully. Balik tayo sa Binance. Okay. So, since na-copy na natin yung IP group binding, ang gagawin natin, akyat tayo ng konti itap natin ang edit edit ayan tapos baba tayo scroll down natin etong sa API restrictions etong pangalawang box itap natin to enable spot and margin trading tapos baba tayo IP access restrictions so itap natin tong pangalawang bilog etong nasa baba ayan so lalabas tong box no natandaan nyo kinopia natin yung IP group binding dun sa royal queue i-paste natin ngayon dito sa baba. Ayan. Pag na-paste na, itap natin yung confirm. Ayan. Confirm na yan. Ngayon, akyat tayo. Tap save. So, manghihingi ngayon ng verification code na naman sa cellphone. So, get code. Magantay Mag-antay ulit tayo. Ayan, dumating na. 045 0.547. Okay. API success. So, tapos na tayo sa Binance. Balik tayo sa Royal Q. Balik tayo. Nandito na tayo, no? Royal Q na. Ang gagawin natin, itap natin itong verification code na may nakalagay, send. Tap natin yan. Makukuha natin to sa email natin. Kung ano na-register nating email dito. So punta na tayo sa email address. Okay. Tayo natin. Ayun, may dumating. Copy. Verification code. Copy. Balik sa Royal Q app. Paste natin dito sa space. Ayan. And then, itong may bilog, itap natin yan final step bind successful pag nakita nyo orange tong box ng Binance ibig sabihin nakabind na yung Royal Q app nyo sa Binance so ganun lang siya kadali pwede na kayo mag trade pwede na kayong uh, mag proceed sa trading nyo using the Royal Q app okay so thank you very much for watching this uh, video tutorial see you next uh, sa next video natin para sa hobby account naman. Okay, bye-bye.